Hi guys! Now we will unboxing the new Party Box Club 120. So today is 26th of December 2025. So here in New Zealand, 26 after Christmas, it's Boxing Day. So we go to Newmarket to get this one on Noel Liming. So we got this half a price, almost half a price. The original price of this one here in New Zealand is around 550, like that, approximately like 550. So we get these ones like half a price. So now we will open the box. Is this the cup? Oh no, this is the bottom. So ito yung ibabaw. Yeah. Oh my God. So I will get my just grab my antipara. Buti na lang, di natin nabuksan. Ilalim pala yun. So ito, ibabaw na ito. You need to be careful when opening the box, so we will not damage our new party box. Ayan na po, binuksan na po. So sabi nila, yung dating modelo nito is 110. Tapos ito na raw yung latest, yung 120. So pag binuksan mo yung box, ito yung bubungad sa'yo. Ayan. You see guys? Ayan ang bubungad sa'yo. So para ilabas yung party box natin, nakalagay dito sa may end sa kanya, sa manual dito sa karton kung paano pagtatanggal sa box yan. So 1, 2, 3, 4. Pagbukas, tataob, hugutin yung kahon, then marirelease niya yung laman sa loob. So sabihin po natin, yan. Huwag tayo masyadong may excite. Ayan na, lumabas na. Ayan na. Ayan. Easy. So, ayan. Ayan siya. Ito muna dito. Ito muna dito, ma'am. So inside the box is we get the excuse me, the cord. Marami siyang cord ni. Shit. Hey. Maganda kasi magagamit ko siya sa in case na dadalhin ko siya sa Pilipinas,
marami siyang cable na pwede kong gamitin sa Pilipinas. Ito pwede na to eh. Ilog. Kasi dito, ang cable dito, ang saksakan, ito ganito. Oh my God, what happened? Ganito siya. So ito, pwede sa Pilipinas to bilog. Hopefully this one's flat. Ito bilog pa rin. So dalawa. Kasi may nauna akong binili nito, yung hindi ko lang siya na-review, yung model 710. Tama na. Yun yung malaki, yung halimaw. So nasa Pilipinas na siya ngayon. Ang cable niya ganito lang. So swerte na meron tayong dalawang ganito, pwede natin siyang gamitin. Kasi ang mga electronics, nasisira siya pag yung hindi siya fit dun sa outlet. So ito, tatlong ganito yung binigay. Ito, dalawang payat, isang mataba. Pero okay na to, at least magagamit ito sa Pilipinas. Wala siya nung cord na para sa Pilipinas. So, tsaka yung ito ba makikita natin. So, ito yung manual. Sa manual, pwede nating i-download sa sa cellphone natin yung pag-ooperate ng sa equalizer, tapos yung pag sa mic, yung sa echo. Doon na natin pwede natin siya kontrolin doon sa cellphone. So, tabi muna natin to. Tabi muna natin. Set aside muna natin to. Yan. Tsaka yung mga cord. Para doon na tayo sa main. Yan. Alin ba ang ilalim? Yeah. So, yun siya. Maganda siya pag yung nagta-travel ka, pwede mong gamitin itong ano niya, para maprotektahan mo siya. So, lagyan muna natin dito para hindi tayo yan. So, yan na siya. So, sa likod, sa ibabaw niya, ito yung makikita nyo. Yung volume, yung sa ilaw, yung bus. Ito, pag i-connect mo yung yung kapwa, yung kapwa, JBL. Kunwari, may isa ka pang JBL, pwede mo siyang gamitin dito. Hindi mo nang kailangan maganan ang wire. Bluetooth, tos ito yung mga, sa mga effects. Tapos sa likod, ito yung saksakan natin ng mic. Tapos itong mic tsaka sound system pwede dito sa kabila. So pag yung meron kang mic na wireless, pwede mo siyang i-charge dito habang ginagamit mo. Sasaksak mo rito habang nakasaksak siya. So hindi na siya malolobat. Yun. Tapos sa ilalim naman, ito yung battery niya. So, atakin mo lang. Ito ang kagandahan nito kasi kunwari, sa bahay mo lang siya ginagamit at full charge na yung battery, pwede mo na siyang gamitin ng pasaksak, ng i-connect mo sa kuryente, tapos tanggalin mo na lang yung battery. Tapos, pag gagamitin mo na lang sa labas, sa outdoor, tsaka mo siya ikakabit.
yung battery. Para at least maalagaan mo siya. Once na puno siya, tatanggalin mo na siya, tapos gamitin mo siya ng ano, neck cord. So, try natin turn it on. That's it. Tapos, May pera ako ng cellphone mong isa. Tataray natin yung ano nito. Magpapatugtog lang tayo. May YouTube ka rito, di ba? Ay, may password po. Di ano mo lang yung password. Tapos, punta tayo sa YouTube. Ay, video. Hindi pala ito. Kasi ang YouTube. Connect. Yan. So, kumukonek na tayo. Okay, connected na. Tapos, punta tayo sa YouTube. I'll pass this time. So, patugtog tayo ng kasi kapapasko lang. Subukan natin ang Christmas. O English version. Ano maganda? Gusto nyo ng ano maganda? Christmas song. So, Christmas song. Christmas song. Christmas music. So, yan, wala siyang, hindi siya nakailaw yung bus boost niya. Try natin pindutin yung bus boost. Yan. Volume. So, try natin pindutin to. Let's party! Let's party. On the middle. Isa-isa naman. Okay. So yung lights, pwede natin baguhin yung lights. Oh, gusto ko simple lang eh. Marami kang pagpipilian eh. Lalo na pag inano mo sa cellphone. So try natin sa mic. So ito yung mic natin.
ito, nabili ko ng 135 approximately here in New Zealand. Naka-sale na yun, yung ganung price. Ang original price niya, mga 200 plus. So ito yung sa mic na sinasabi ko sa inyo, tapos may ano ito yung may cord. Yung cord. So once na ginagamit mo, for example, malolobat na siya. Pwede nating isaksak dito sa likod. Kasi pwede ka rin mag-charge dito ng cellphone sa likod. So para na rin siya power bank. So, i-demo ko lang sa inyo. Ayan pa, ang isang kagandahan dyan, may ilaw siya rito. Once na yung pang madilim, so may ilaw ka rito, hindi ka mahihirapan. So, kunwari lang, malulubat na to. Pwede nating... Ako prepared ko dito sa may ano. Mas maganda yung sound sleep sa kabila eh. So dito tayo sa mic, saksak natin, tapos kunwari i-charge natin, sasaksak natin dito. Yan o. So ibig sabihin niya, nag-charge siya. So pwede mo siyang gamitin dire-diretso na hindi ka kakabahan na bigla siya malolobat. Pero ito full charge to. So hindi na natin kailangan i-saksak muna. Testing natin yung mic. Open. Then open the mic. Check, check. Loud. Hi, mommy. Did you hear me? Loud and clear? Yeah. How about the echo? There's echo? Much better, huh? So yun lang. So pwede na kayong ayan, face up. Low, low, low. Yun yung kagandahan ng ano, nang meron kang wireless. So no hassle na kakanta ka, may wire. So makakapatid pa, di ba? So yun guys, sana nagustuhan niyo yung review natin sa Party Box Club 120. Hope you like it. Enjoy!